Malambot ang kama, malamig ang singaw ng aircon, mabango ang bagong palit na kobre kama at mga punda ng unan. Pero hindi makatulog si Amara. Habang sa foam na nasa lapag ay tila mahimbing na ang tulog ni Leon. Maya-maya ay sinilip niya ang binata. Nakakainis naman ang lalaking to. Bakit ang aga niyang natulog? Wala man lang ako makausap. Biling baliktad siya sa higaan. Amara. Maya-maya ay naulinigan niyang tawag ni Leon. Ha? Agad niyang dinunghal sa ibaba ang binata. Simpatiko ang ngiting nakapagkit sa mga labi nito. Gusto mong dyan ako sa tabi mo? O ikaw dito sa tabi ko? Tinapik pa nito ang bakanting kutsyon sa tabi nito. Napangiti ang dalaga. Ako na lang dyan. Hindi ako makatulog dito sa kama eh. Parang mas maluwag dyan. Bit-bit ang sariling unan na bumaba siya sa kama at tumabi ng higa kay Leon. Pero agad siyang nagtalukpong ng kumot at tumalikod dito. Good night, wika pa niya. Napangiti si Leon tsaka yumakap ang mga braso sa kanyang bewang kahit nakatalikod siya rito. Akala ko pa naman, kaya gusto mong katabi ako. Yayakap ka sa akin? Pagkuway unti-unting hinila ang kumot niya at sinimulang taniman ng maliit-liit na halik ang kanyang buhok. Hindi nakakangawit kaya yun? Nangingiting wika niya, bagamat hindi siya nag-abalang lingunin ito. Bakit? Ako naman ang iyakap pa. Oo nga, kaya lang, nakakangawit yun. Nangawit ka ba kagabi? Hindi. Then, hindi ka rin mangangawit ngayon. Promise. Naramdaman niya na kinakabig siyang paharap ng binata. Leon, nagsimula ng kabahan si Amara. Iba ang nadarama niya sa paglalambing ng binata ngayon para may nais ipahiwatig, lalo pa at may nararamdaman din siyang kakaiba sa pagitan ng mga katawan nilang magkadikit ngayong magkaharap na sila. At may nakabanaag siyang kakaiba sa kislap ng malamlam nitong mga mata na namamasya sa kanyang muka. Alam mong sa simula pa lang, wala na akong hinangad kundi ang maganda para sa iyo. Hindi ba? Ngayon ay sinimulan naman itong dampian ng halik ang kanyang pisngi, ang gilid ng mga labi. Oo, may umiilaw na babala sa kanyang utak. Dinidiktahan siya na kumalas na at manulak. Iba ang init ng katawan ni Leon ngayon. At may tiwala ka sa akin, hindi ba? Napatunayan ko sa iyo na maaari kang magtiwala sa akin. Hindi ba? Oo naman. Napapikit na lang siya na manamdaman na nagiging malikot na ang mga palad nitong nagsisimula ng mamasyal sa kanyang katawan. Humahagod, dumadama, humahaplos, at pumipisil. At hindi yun ginagawa dati ni Leon. Ngayon lang. Kung ganoon, hindi mo ko sasawayin. Kung may gusto akong gawin. Leon! Lalo siyang naalerto. Kumilos ang kamay para manulak sana. I love you. Pero tuluyan nang naidagan ng binata ang sarili sa kanyang katawan. At kung gawin ko man ito, I'll swear, nakahanda akong panagutan ka. Ha? Pero huli na ang pagkaunawa. Tuluyan nang sumakop ang mga labi nito sa mga labi niya. Leon, at hindi na niya alam kung paano patutulan ang halik na hinahanap-hanap na rin niya. Kaya naman napapikit na lang ang mga mata ng dalaga, tsaka nagsimulang kumilos ang sariling mga labi. Ginagad ang galaw ng mga labi nito na ngayon ay mas mapusok kaysa dati, mas mapaghanap. Hanggang muli niyang naramdaman ang nagiging mapangahas ang mga palad nito. Pero tila naman ang ilang bahagi ng kanyang katawan, ayaw nang tumutol, manulak o magwala. Ang alam lang niya, mas matamis ang halik na pinagsasaluhan nila at mas mabilis ang tibok ng kanyang puso ngayon
Tila nais na magwala sa loob ng kanyang dibdib hanggang maramdaman niya ang unti-unting paglaya ng kanyang katawan sa mga hadlang na kasuotan. Akin ka lang, Amara. Hindi ka mababawi sa akin ng lalaki pinagpupumilit na pakasalan ka. Pagkawika nun ay sinimulan nitong taniman ng maliit na halik ang kanyang pisngi. Pababa sa leeg, sa dibdib at doon naglagi. At nawala na siya ng lakas sa pigilin ang nagsimula nitong kapusukan. Hinayaan lang niya sambahin ng binata ang kanyang kabuuan. Amara, I love you. Pagkuway masuyong bulong sa may punong tenga ng dalaga na tila lantang gulay na nakapikit, naghahabol ng hininga. Leon, how could you? Bakit mo ginawa yun? Nakakahiya. Malamlam ang mga matang sambit ni Amara nang piliting dumilat. Napangiti si Leon. Himig na ninita ang dalaga pero wala itong lakas sa mang-away. Because I love you. Sumungaw ang fondness sa mga mata ng binata. At higit pa roon ay kaya kong gawin. Pagkuway nagsimula na siyang kumilos. Leon, no! Bahagyang nanulak ang mga palad nito. Natigila si Leon. Naunawaan niya ang nais itong sabihin, kaya naman mas lalong nalunod sa galak ang kanyang puso. Siya ang una, walang iba. Shh! It's okay, honey. I made you ready for me. It won't take long. Promise. Siya kamarahan niyang pinaraanan ng maliit na halik ang leeg nito. Ang pisngi. I love you so much. Akin ka lang. At kasabay ng matatamis sa bulong ng pag-ibig, ng mga pangako, ng pagsamba, itinuloy niya ang tuluyang pag-angkin sa kagandahan nitong sa simula pa lang ay kanya nang hinangad na maangkin. Ito na nga ba ang simula ng isang pag-ibig na buo at walang alinlangan? At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter! Naging makulay ang mga sumunod na araw at kabing magkasama sila sa barkong yun. Bawat sandali ay lipos ng ligaya, ng pag-ibig, ng mga pangako sa isa't isa. Making love, laughing, at kahit na ano pang kanilang pinagsasaluhan. Matatamis na alaala yon na mananatili na sa kanilang mga puso.